Ay ma'am, pwede pong magtanong. Kilala niyo po ba to si Aling Susan? Bagong kolektor ka, sir? Ay oo ma'am. Umalis na kasi yung dating kolektor dito kaya ako yung pinalit. Si Aling Susan, patay na yun. Nagpakamatay dahil sa utang. Patay na? Oh no! Kawawa naman. Pero bakit sabi nung dating kolektor dito? Release niya daw ngayon. Release? Oo. Ay, sir, ako si Susan. Nagjo-joke lang ako kanina. Ikaw si Susan? Oo. Multo! Sir, joke lang po. Ako nakaka-release. Be, malapit ng araw ng mga puso ah. Anong plano mo? Alam mo, yung araw ng mga puso na yan, para lang yan sa mga babaeng mabait, mapagmahal, at saka hindi tuyuin. Kayong mga mukhang pera, hintayin nyo yung araw ng sahod. Han, ano ang tingin mo sa katawan ko? Ayos naman, nanay. Medyo lumaki lang yung dibdib mo. Siyempre, 10 ang sumuso dyan. 10. Honey, siyam lang ang anak natin. Bakit ikaw? Di ka kasali? Mahal, alam mo na ba? Yung tropa niyo si Balong tsaka si Jennifer, magpapakasal na silang dalawa. Pigilan mo yung tropa mo na yun. Alam mo namang may saltik yan si Jennifer. Hayaan mo siya. Tama lang sa kanya yun. Oh, ito hindi, parang hindi kaibigan eh. Parang wala namang kayo pinagsamahan ni Balong. Bakit? Nung kinasal tayo, pinigilan niya ba ako? Alam mo, babe, sa lahat ng nagiging ex ko, ikaw lang yung nakahalik sa akin. Weh, hindi nga. Bakit yung iba? Nakabimbang na. Mahal, malungkot ka yata. May problema kasi ako. Anong ako? Dapat tayo. Kasi mag-asawa na tayo. Ano mang problema mo, problema ko rin. Okay. Mahal, may problema tayo. Nabuntis natin ang katulong natin. Babe, nung hindi pa tayo kasal, sino naghihilot ng ulo mo pag masakit? Yeah, babe. Bakit wala? Sa'yo lang kasi sumakit ulo ko. Be, naisip ko lang. Ano yun? Di na ba tayo magagawa ng mga anak? Hindi na, be. 3 na ang anak natin. Ang hirap ng buhay, wala tayong pera. Eh, sayang naman kasi. Ang pogi-pogi mo pa naman. Parang tanga to. Oo nga, okay lang kahit walang pera. Kahit maghirap tayo, okay lang. Kasi magkaroon lang tayo ng poging lahi katulad mo. Ewan ko sa'yo. O paano? Pupunta na ako sa kwarto ha. Sumunod ka na lang. Hintayin kita. Hello babe, kumusta? Ano, nagustuhan mo ba yung nirecord kong kanta para sa'yo? Actually, sa totoo lang, pwede ka na mag-cover. Ah talaga, hindi nga. Oo, ng bibig mo. Bakit? Ano ang problema mo? Problema? Ikaw ang dahilan kung nahiwalay kami ng girlfriend ko. Bakit? Wala naman akong ginawa. Wala? Bakit mo sinabi yung supot ako? Wala naman akong sinabing gano'n ah. Ang sabi ko lang, malapit ka na magpatuli.